mahal magkasakit. Kaya sa edad niyo, dapat Wow, katakas pa. Kumusta po kayo at maraming salamat po at ating Diyan ng oras, sinungitan po. Ano po alam po ay hindi ko na po inaasahan na mapitin kahit paano itong sulat. Masukit po kung tagapakinig ng barangay Love Stories at natin po inaabutan ng mga bagong upload ninyo. Bawat pagkakataon po na magbibigay sila sa pagtalang. Ang pagpalipas oras po kasi habang nandito po sa Australia. Bukod sa nawawala po ang mga sitwanya, pinaabi ko pa sa naaral sa mga kwento na nagpapakinggan po sa inyong Spotify. Nakasika po ng bagong ng victim po ng pag-design at mga sumulat sa inyo. Alam po po na libo-libo ang natatanggap inyong sulat mula sa ating mga kabarangay at mga kapuso. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa na nagpapagkasakali ay makukuha sa inyong programa. Kaya mababa po talaga pong yan sa po na mababasa po ninyo ang sulat po na ito. Napaka-espesyal po tuloy ng pakiramdam. Salamat po ulit. Bago po ang lahat ay nais ko pong magpakilala po si Tony, 37 years old at nakabase sa Australia. Diba po ang pagkukuhan ng sa akin ay kaya hindi na pagkakalatang wala na sa kalendaryo ang edad ko. Kasal po kami ng asawa kong si Lorraine at may isa kami anak. Nagkakilala po kami sa trabaho ay isa po akong accountant tapos si Lorraine naman ay isang executive assistant. Matagal na po akong nagtatrabaho sa Australia around 4 years na. Magkakilala kami. Pinagmamalaki ko po sa mga tropa ko na tumaan kami sa red zone. Tapos nagkapagtimalan na uwi sa atarang pagmamahala namin. Ang kalaunan ay piniyam kami ng isang anak na lalaki sa JJ. Ito na po ang simula ng kwento. Dito po kasi sa Australia, pwede kang magkaroon ng apat na trabaho ng sabay-sabay. Dahil kung wala sa Pilipinas, ang cost of living dito ay sadyang mas mahal. Kaya paano kami maalagari. Pero sa mula noong napagkis ang asawa ko ay napilitan si Ray na magtuwas sa oras. Para sa trabaho at trabaho ay nagdagdag pa ng pagkakakitaan. Mga diskarte man. Yun nga lang, papaluto ay walang magbabalik sa bata sa sobrang dami ng pinagkakabalaan namin dalawa. Ano mata problema na. Ikatumtumanan.
pwede magbantay, di ba? Tsaka kung yun lang naman ang iniisip mo, pwede naman tayo bumili ng pump para doon. At kung wala talaga, may formula. Alam mo, kung ako lang, gusto kong ako mabantay. O, yun naman pala eh. Ang problema ko lang kasi, hindi ko maiwanan yung mga trabaho ko. Alam mo naman na sobrang kritikal ng mga susunod na buwan. Kaya kailangan ko itodo yung magpapakitang gilas. Mabait nga lang yung mga boss ko na pinayagan nila ako mag-leave para maalalayan kita eh. Hindi pwedeng mabawasan yung kinikita natin. Ako na nga yung nahirapan manganak. Tapos ako pa ngayon yung kailangan mag-adjust. Parang mali naman ata yun. Hindi naman sa ganun, Vin. Ang sa akin lang kasi, hindi ba mas maganda kung ikaw yung magbantay? Kasi ko yung mas nakakalam kung ano yung mga kailangan niya eh. Pero paano sila nanay? Hindi pwedeng maantala yung padala ko sa kanila sa Pilipinas. Ano ka ba? Bayad pa rin naman yung maternity leave mo. Ikaw naman, oh. Kung sabihin kalimutan mo yun. Hindi, Tony. Alam ko yun. Pero pagkatapos ng 15 weeks, ano na? Hindi naman pwedeng lang sila nanay. At isa pa, masyado na ako maraming naiwang trabaho. Nakakahiya sa mga kasama ko kung iaasa ko lahat sa kanila. Eh kung ganun, wala tayong choice kundi kumuha ka sa bahay para mag-alaga sa bata. Nasisiraan ka na ba? Hindi ko ipagkakatiwala yung anak natin sa kung kani-kanino lang. Baka mamaya kidnapin si JJ habang nasa trabaho tayong dalawa. Bakit? May kilala ka bang payag magbantay kay JJ habang wala tayo? Si Claude, yung kapatid mo. Rin naman. Nag-aaral pa siya. Tapos sakabalain mo. Hindi niya kailangan ng distraction sa pag-aaral niya. Bakit hindi natin subukan? Isa pa, sa tingin ko mas makakabuti para sa kanya na dito na mag-aral para naman... May mga bagay na nag-iiwan ng marka sa buhay. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Ang taong hindi iba ng buhay ay isang taong sobrang kinokonekta. Kapag nasaling ang isang taong hindi iba ng buhay ay sigurado na roto ang kumonekta dito. Ikaw ka barangay, mas gusto mo sa mga kinokonektahan hindi Nagkatrabaho ko ako dati kaso parang kasama ko rin naman ang nanay ko sa trabaho. Lagi ko kasi siya naghahalin at nagsusundo kaya wala naman tipong pinagkaiba sa noong nasa palengke na ako at sinamahan ko na siya maglahat. Sa 25 ay NGSP ko dahil wala sa proteksyon sa akin ng nanay ko. Gusto ko ang kunyang pangalan pero kilala siya sa palengke bilang aling aso. 65 gusto ko si nanay nung mangyari itong bahagi ng buhay ko. May edad na nang magbunti si nanay kaya masasabi kong isa akong minabosang baby. Hindi po magandang nangyari kay nanay dahil sa disgrasya lang siya at saka iniwanan. Nang malaman na bunti si nanay ay hindi na niya nakita muli ang tatay ko. Kung tatay nga po siyang matatawa. Kasi hindi ko naman siya nakita at nakilala. At isang galit ay isang beses lamang siyang nabanggit sa akin ni nanay at hindi na nauulit pa bawat kaya ganoon na talaga ang bonding namin ni nanay kasi may bilang ang magkasama. Ayaw kong matamuan ni nanay kahit sa langaw. Mas gagawin niya ang langaw na dala ko sa akin kesa sa tinda namin. Bagay ako muna bago ang lahat para sa kanya. Yun po si nanay. Okay, si nanay.
nanay, pero pag medyo pakiramdam niya na gabyado ko ay nagiging masungit siya. Pero may isang babae sa palengke na hindi naman ako inagabyado pero kinakainisan niya. Ang babae na sinasabi ko ay si Malaya. 24 years old siya noon, nagtitinda siya ng bottled water sa paligid ng palengke kaya kilalang-kilala siya. Bukod doon, nagtitinda din siya sa palengke dahil sa pagiging masyadong Mr. Geniality nila. Siguro ang ginagawa si nanay sa kanya. Pinangalan ni Malaya ang pangalan niya kasi wala siyang pakialam. Gagawin niya ang gusto niya pero kahit na ganoon ay alam niya naman na dapat ay wala siyang masasagasaan. Mabait si Malaya at kilala siya sa palengke bilang babaeng maganda. Masaya siyang kausap at lahat ay natutuwa sa kanya at wala siyang looban. Kaya ewan kung bakit ang init ng dugo sa kanya ni nanay. Pinalayo ako ni nanay kay Malaya dahil sinasabi sa akin na iwasan ko daw siya dahil partner niya. Na kumengkerengkeng ito sa akin. Ayaw pa akong magka-girlfriend ni nanay pero mas ayaw niyang maging girlfriend ko si Malaya. Papadulog. Pasok ka na nga dito sa loob! Ayusin ko lang po itong mga nasa harap. Ako na dyan! Dito ka na sa loob! Ito po nasa Starbucks. Subukan ko dyan. Ako na! Dahil mabigat to. Ay, hayaan mo na ni Papa kumato na lang kay Bob pagdaan niya mamaya! Dahil iangat ko lang naman dyan sa loob. Para may ayos naman natin. Hayaan mo na nga! Bakit ba, Nay? Di ba sali ka na dito? Mag-alas 7 na! Bakit po? Ano meron sa alas 7? Mamanulit pa kayo? Wala! Bakit hindi inaantay alas 7? Ay, hindi ko inaantay! Kung maaari nga lang makalagpas na sana eh! Ano po? Wala! Pumasok ka na dito! Halika na! Bakit ba, Nay? Hello, Palengke! Hello, Anito! Buhok na ba kayo? Kaya nga ba sinasabi ko eh! Pumasok ka na dito! Tinatanong ko ba? Baka matokyaw ka sa lakas! Hello, Ollie! Anong Ollie? Orphan ang pangalan ng anak ko! Nakatigil ako nga siya, ha? Marami siyang ginagawa! Parang wala naman! Mas marunong kami sa akin! Ako ang ina! Ay! Anong nanay? Anak ba kita? Bakit kaya ang ganda? Ha? Ay! Ina mo! Huwag kang mag-alala namin, ha? Sorry, Tay. Ano? No! Mabuti pa magtubig na lang kayo. Malamig para lumamig ang ulo niyo. Mas ka lang sigurado lalamig na ang ulo ko. Ay! Hindi mo ako nanay, ha? Alikas na lang tao ko sa akin. Gusto nga ako? Ay, Ollie! Orson! Ay, hindi na. Sinasabi ko din sa babaeng yan na Orson ang pangalan mo, hindi Ollie. Umalis ka na nga, babae ka. Grabe talaga. Sige na, bye! Ay, salamat. Nakalagpas na ang dilubyo. Huwag na. Hahanapin ko na lang si Mon sa labas. Nandyan lang yun. Nay, sa taas na yan. Ay, aanin na nga. May babagor na din naman ako kay Mon. Sandali lang ako. Sino yan? Ako, ay, ano ka ba naman? Bakit ka naman tulad? Saan ka nanggaling? Sabi sa likod ng tao. Nanay, Siyempre, hahanapin niya yun. Yung ka mag-alala. Natin sa ilang oras. Ito, unang beses na makakapagpag sa tayo. Kaya pag-usapan na natin ang input sa atin. tungkol. Oo. Alam ko mahal mo. At alam ko mahal din kita. Kaya bakit pa tayo magkakahiyaan? Alam naman pala natin dalawa. Pero, OMG! Ang nanay mo babalik na! Saka na natin ituloy ang usapan basta natapos tayo sa huwag na tayong magkahiyaan dahil alam na natin parehong mahal natin ang isa't isa. Sige, bye!
Nalalaman ng schedule ni nanay kung anong oras ito maalis at kung anong oras babalik. Pinagkaroon ng mabuti ni Manay ang kilos para hindi masira ang pagkakaroon ng pagmamahal sa aming dalawa. Naging rutina ang schedule ni Malaya sa pagdating sa akin. At yun ang oras na wala itong sinanay. Marami may tubig na masutulungin si Malaya. Pinipilit kong bayaran ang mga ibinibigay niya pero naiinis si Malaya dahil pasalubong niya araw yun sa akin. Wala talaga akong alam sa diskarte kaya sa tuwing ako ni Malaya kung paano siya ang sumakami ng mga tendero at tendera na katabi ng pwesto namin. Nagkatuwaan sila at ang saya-saya nila para sa amin mga manunod. Sa Malaya, punta ng makarating kay Ana. Gusto ko sa pagkakuhan namin sa pwesto. Masaya na kampanya ng dapat na tulong suporta sa pag-ibig namin dalawa. Bago sa atin ang lahat ng mga nangyayari yun. Alam na kung mangyari ito ang aming malay Pwedeng humiram dahil buwan galing sa isla? Regulated ng SEC at CSA. May 4.7 star rating sa Google Play Store at 8 million customers. Respects your privacy. Hindi ko kumontak ng family and friends. 5 minutes ang application process. Lahat yan ay nasa Tala app. Download Tala now on Google Play Store. Ano po? Yung itsura mo, bakit ka parang balisa ka? Hindi po. Kanina ka pa. Parang hindi ka makakabalik. Hindi po. Baka akala niyo lang po yun. Hello, anak kita ano? Saan ka nanggaling kaya ramdam ko ang nararamdaman mo? Tay naman. Baka sa pala yung nagkakaramdaman. Aba, marunong ka na ng mga ganyang biro, ha? Pinapatawan lang kita, Nay. Hindi pa po ba kayo aalis? Iniisip ko pa kung o-order ako ngayon o hindi na muna. Paubos na po ang manok natin. Yung baboy konti na lang. Ganun ba? Oo. Ay, sige, mabuting sinabi mo. Sige, aalis na muna ako at mag-order ako para bukas na umaga may deliver na. Sige, Nay. Ingat kayo. Hoy, bakit parang nagmamadali ka? Pinag-ingat ko lang po kayo. Okay. Sige, alis na ako. Hindi mo alam ba kung mag-iingat eh? Hindi po ba? Anyway, sige po. Ingat, Nay. Alis na ako, ha? Nakakagulat ka naman. Yung nga yung tuwing ng pagkukulan. Saan ka ba galing? Dito, sa likod ko na ito. Paano ka napunta dyan? Kanina pa ako dito. Kasi papunta na ako rito tapos kukulanin na sana kita. Tapos biglang tumayo ang nanay ko. Nandiyan pa pala kaya napatago ako dito. Kanina ka ba dyan? Mga 30 minutes. Pasensya ka na. Matagal umalis ni nanay. Ay, akala ko na makalis na. Mabuti pa na umalis. Mamaya ako dyan. Oo nga. Pero kalimutan na natin yun. Ganun talaga ang pag-ibig. Isang may sakripisyo. Nahihiya na nga ako eh. Saan? Ikaw nagsasakripisyo. Ano ba? Ano yan? Malaki din ang sakripisyo mo sa pagtatapos sa nanay mo. Alam mo, mahal mo siya pero naglilihim ka pa rin. Oo, pero hindi naman masama ang ginagawa natin.
Nay! Umalis ka na! Mga katulad dahil sa pagkakapong ng nanay sa aming dalawa ni Malaya ay naging video ba ang Pilipinas. Walang pagkakataon na makapag-usap kami dalawa ni Malaya kasi tunay sa lang talaga kami dalawa. Ang mata ni nanay ay parang nagagamba. Kita niya lahat ng angulo ng ganito. Kahit malayo pa lamang si Malaya ay nasaamoy na siya ni nanay. Kaya agad akong pinapunta ni nanay sa loob ng pwesto para matakpan ako ng mga paninda at maitago kay Malaya. Sa kalalabas si nanay sa tapat ng pwesto at tatayo doon na parang isang guwardiya sibil. Kung nakakahiya lang ang tinig ay naiwan na si Malaya, nakakaiwa lang ang tinig. Siguradong naiwan na si Malaya sa talikang tinig ni nanay sa kanya. Wala akong nagawa pero si Malaya hindi nawala ng pag-asa. Grande bigyan naman para mag-ausap na ang pag-asa. Nagkakababa siya ng sulat sa ibang mga nagtitinda para ibigay sa akin. Pero kahit na makuha ko pa ang sulat ay pinapabot ni Malaya, wala naman akong pagkakataon para makasagot dahil nga sa bantay sa ano ang muna ng hanggang sa dumating ang isang problema kay nanay, papatuloy. Nagkagulo ang orders niya kaya kailangan niyang ayusin. Nang malaman ni Malaya yun ay natuwa siya mapanood na ilang pagkakataon niya. Makakita at makakausap siya. Mapagulong ang kamay.
niya? Noodle.
Yang nga taniking kung ay niya aja problema. Niya Jay. Oh. Madagdi ko sa Joy. May oras yun. May tanya oras yun. Kung nagaling hindi ka tayo nagdigis ko. Hindi ka nyo kakadiwisin kung hindi ka nyo makakala. Hindi ka na. Lapsap sa bulang, yung pangyan.
Chinelas ka. Pero kilala mo naman si nanay. Actually, gusto ko talaga siya kilala. Kaso ayaw ko mag-uusap. Pero iba yung bibig niya kapag may ano ka pa? Alam mo naman ang palengke, parang magkakakilala lahat ng tao. Kaya pag may chismis, alam na agad ng lahat. Anong chismis? Sa dating nagtitignan ng bigas sa bunga, di mo nagsara na. Si Monica. Oo, nabalitaan ko na rin kung saan nanali mo yun. Tapos yun, sumunod ko agad. Ang weak siya, pero hindi. Salamat ha. Saan naman? Kasi kahit kung ano na lang sinasabi sa ni nanay, hindi ka sumusunod. Hindi naman siya gusto maging boyfriend, hindi ikaw. Kahit na, hindi ko alam kung sinukuhan. Ng babae na ba gusto mo? Madami na. 15 pa lang ako nagsimula ng pagkayo ni nanay yung managkakagusto sa akin. Akala ko noon, talaga kasi na 15 lang ako. Bata pa ako. Kaso na mag-23 na ako. Napansin ko yung kapatid si nanay. Parang iba na. Yan, nalimutan mo na. Naiisip ko lang naman. Okay lang na pinalayo sila. Kasi kung hindi pa hindi tayo nagkanap eh. Sa bagay, Sabay sa kantin, ah. May oras yun. kasi wala magpasimula pa lang ako. Parang alam na niya na ito ang pupunta ang usapan. Kaya hindi ko agad nang binabago ang usapan. Sa...
Ay, nako! Parang nasa ako! May sira talaga sa haba-habang leeg! Hello, Suki! Tubig kayo dyan! Patay mali siya! Pantawid ko ha! Nakakaawa! Ate Kasol! Gusto ba na kayo? Mag-ano siya ka na? Ay, gusto ko yun eh! Ako eh. Tubig ko ako. Mas kailangan mo yan! Sagay-sagang ko lang bago ako. Wow! Kunyari, pag walang alam, pero ang totoo, hindi mapakali! Si Carsa! Ayun! Nakikita mo ba? Hindi na ako eh. Oh, eh di wala na! Nasaan po siya? Wala nga! Anong oras po siya darating? Bakit? Lalasunin mo na naman ang ukat ng anak ko! Sobra naman po yung lalasunin. Uy, ano bang tawag sa ginagawa mo? Nag-uusap lang naman po kami. Nag-uusap, tapos? Usap lang po. Ano ba yung usapan ninyo? Gusto niyo po ba talagang malaman? Uy, tatanong ko ba naman kung hindi? Didiretsuhin ko na po kayo ha. Tungkol po sa aming dalawa. Walang kayong dalawa? Mag-isa ka lang! Ay, ay di daling aso naman. Ayaw na bang magkabag po? Hindi pa handa si Orson para magkaanak. Matanda na po siya. Matanda na naman din ako nung ipanganak ko siya. Kaya tama lang na saka na siya magkaanak. At kung magyayari man yun, hindi sa'yo. Naingon ka na yung papapang mo. Pinayin ko lang siya. Minuto. Bakit pinayin mo ko eh? Kaya yun, akala niya, tulad ka na. Parehas po akong lumaban. Gusto ko siya, kaya nung nalaman niya na gusto ko siya, sa kanya sinabi na gusto niya. Hinatid mo kasi siya. Wala akong gano'n. Masus! Tinahan mo pa siya sa pamigay-bigay ko ng tubig. Yung po bang tingin niyo sa anak niyo? Madadala sa tubig lang? Malay ko ba kung anong bakit binigay mo sa kanya? May nakita ko ba kayo na hawak niya na material? Wala! Malay ko kung tinatago niya lang. Ayan mga sugar tayo pang dito ko brown. Kahit hindi pwede sa matulungan. Papa! Pa! I think,
Sinagip ko lang. O ano? Superhero ka na ngayon. Masyado ka namang patawa. Seryoso po ako sa anak niyo. At seryoso ang pagmamahalan namin. Kahit inaaral niyo, kahit pinipigilan niyo, gumagawa kami ng paraan para magkita at magkausap. Ganun namin kamahal ang isa't isa. Drama. Gusto mo ng award? Nagpapaalam po ako ng maayos sa inyo. Pwede ko po bang makausap si Orson? O yan, kausapin ko. Halikaso naman. Seryoso po ako. May sasabihin lang po ako sa kanya. Ikaw pala ang baliw eh. Paano ko makakausap ang wala? Nasaan nga po siya? Malayo na siya sa'yo. Kaya huwag mo na kasama yung mga sinasabi mo dahil hindi na mangyayari yan. Halikaso, parang awa niya naman po. Hoy! Umiyak-iyak dyan ha? Nakaya ka. Baka sabihin eh, kung inano kita dyan. Doon ka sa malayo umiyak. Halikaso, please po. Wala na si Orson. Pinadala ko na siya sa malayo. Kaya tingnan mo na yung acting mo ha. Maghanap ka na lang ng iba dyan. Halikaso! Ano ba naman yan? Malas siyang umiiyak sa laman ng tindahan. Grabe ang iyak ni Malaya noon papanood. Hindi na kinakailangan ng awa si Nanay at sobra ang pagkakataon niya sa akin ng mga oras na yun. Maghirap ang sitwasyon. Kinakailangan ng lapitera sa nito si Malaya para lang ilabas ng balik. At doon ang maya na mga pinunira namin. Nalaman ni Malaya na pinadala talaga ako sa probinsya ni Nanay. Pinakita ko ni Nanay araw na nagsarang tindahan at pinutulong at pagkakit sa akin. Hindi ko ako na parang bata ang pinayo kay Malaya. Sobrang lungkot ni Malaya kahit alam na niya na nasa probinsya ako ay hindi naman niya alam kung saan probinsya. Nagpatigas talaga si Nanay kahit nagpapakaawala si Malaya ay hindi talaga niya ako itinulong. Sa probinsya naman ay nalaman at nilalawat-lawat lang na ginagawa iniwan ni Nanay sa kanila. Nagulat sila lolo at lola sa kwento. Inausap nila ang mga basiksinan at ginayuan na sundin ang pagtitigong ng puso ko. Huwag ang desisyon na ipapara sa akin. Sinabi rin nila ang habang ito nilaya sa dati na nagpapamulan sa akin. Ipapara ko na ang desisyon ng pagtitigong sa akin. Sa palengke naman, itinggari, hindi na nagpakita si Malaya. Ay, hindi pa ba? Nakakipot? Si Nanay ay hinahanap na rin si Malaya pero hindi dahil nagpaalala siya. Hindi pa rin kasigurado na nag-dispatch Hindi lang ginagawaan ko yung nabusok ka. Eh, papasikin ko nga naman. Kasi ba kung laban niya at nasa probinsya na rin si Malaya. Pero hindi alam ni Nanay sa probinsya namin na si Malaya. Nakita naman ni Nanay sila lolo ay pinipili ng sultan. Kaya wala pong kontak kahit kanino sa Maynila dahil na kay Malaya. Pero isa sa mga kasamahan namin nagtitinda ay taga-probinsya namin. Tumawag siya kay Lola para manakaw. At kung masigurado niya ay si Kanya sa usapan sa bahay. Kaya nakatawag si Malaya sa bahay ni Lola at sa probinsya. Sa mga tawagin ni Lola sa palengke. Sa ngayon ay may anak na lalaki na babae ni Malaya papanunod. Sa kamot ah. Kaya si Nanay Ason. Masyado naman na. Ang taon na ngayon ang anak namin na pinagalan na namin Oti. Mahal na mahal siya ni Nanay at tanggap na rin niya si Malaya bilang anak. Pero nakakatakot ay nakikitaan namin si Nanay na magiging kay Oti. Kaya hinahanap ko na siya pamanunod. Kaya sa akin si Oti. Naging mas masahan naman si Nanay at naging mas magna siya kay Oti. At hinayaan na maging magkasama
Tampok sa Barangay Love Stories. Ang sarap po kasi sa mga nagtatawag namin ni Engel. Ang mismong kwento namin sa Barangay LS. Ingat po kayo lagi. Lagi niyo forever kapuso at kabarangay. Lawson. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Mega Manila, 97.1. Alibaba.com app is the perfect place to get started. Yung ini pa pang muna. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Kaya ba ni Papa mo naman? Ang utang na loob ay hindi solusyon para ikaw po ay isang tao sa pagbabahay at ipagbubuhay. Sa anumang sitwasyon o anumang panahon ay laging crush pinagbabago. Kahit minsan ka na rin bang nakaranas May gas mo sa Papa. sa matinding pagmamahal na sa mga kapatid mo. Dear Papa Tito, Ginato. sa iyo at sa lahat ng mga nakatulong sa iyo sa inyong programa. Madalas po napapakinggan ang mga kwento ninyo sa YouTube ng Barangay Connects. Busy po kasi ako sa trabaho kaya hindi ko na-check ang live kinig ninyo sa Facebook at sa lahat. Bago po ibahagi ng mga ko ay hayaan niyo ako na ipakilala ko ang sarili. Ipo 7 nun. Pwede pag pinag-oras ko. Ano sa ko Timplak na data. Hindi naman ako natulog ah. Ay, Gigi Papi.
Dito pa di ba kaya mag-isakto? Dito po wala ko yung transla. Ang tama siya ba? Ang tama ba? Nabugot. Simpang dito. Ano mo kasi yan? Diyo tanong mo, Joy. Ay, nangarod. Paala ka man ah. Ano po sa mo? Thanks. Ate pa yun eh. Oh. Yun naman daw kita oh. Sino kape-kape? Yung ate kape mo mga inuman. Ako na nakantira sa kalog. Paano? Ito nga. Punta ba kita
oras na? 7. Atamat ni. 7 oras na. Ouch.